Hawak ko na. Hey mga buddy, welcome to the channel or welcome back to the channel as promised sa next episode ng Hyundai Hyundai Stargazer. Pupunta tayo sa expressway, which is what we're doing right now. Sa expressway tayo mga buddy, and tetestingin natin ang mga tech. Siyempre, yung cruise control, yung lane keep assist, yung alam ko may auto braking pa to, hindi ako sigurado. But tetestingin natin yan, mga blind spot monitoring. Saka siyempre, aakyat tayo sa twisties. Hindi dahil MPV to, multi-purpose vehicle, wala na siyang kakayahang maging masaya sa twisties. So gagawin din natin yon. So anyway, dun tayo sa kalsada mga paddy. Right now mga paddy, nasa expressway tayo, SLEX, South Luzon Expressway, and nag-cruise control tayo, 75 kilometers per hour kung nakikita nyo sa gauge. Naka-smart mode lang ako, naka-lane keep assist din ako, so sinusundan niya lang yung line nung palsada. So don't need to touch the steering wheel, pero nagre-remind siya, ayan. Siyempre hawakan mo pa rin, once in a while hawakan mo. So ayan, hindi ako naka-apak sa throttle or gas. Ayan, hindi ko siya hawak. Ayan, kusa siyang lumiligo kung napapansin nyo. Magalaw yung steering wheel niya mag-isa. And it stays on 75 kilometers per hour kasi doon ko lang siya sinet. Gawin nating 80 kilometers per hour. Ayan, 80. Ahon. Naka-smart mode ako niyan, ha. And syempre, ito pa rin yung gasolina ang kinarga natin kanina. Kasi nga, iniwan sa akin na 1 bar. Pag sinoli ko raw na may sobra dun sa 1 bar, hindi na refundable yon. So lugi naman ako. So kung ilang kilometers ang ma-accumulate natin, sana may balik ko siya ng 1 bar din para, di ba, at least tingnan natin kung ano consumption niya. Keep hands, nakahawak ako kanina pa. Unggoy. Ngayon, palitan ng drive mode. Normal. Sport. Pag naka-sport mode ka tas cruise control, pag tinaas mo yung ano, responsive din siya. Galit ka. Ayan, nagagalit na. 100 kilometers per hour. Oh. Diba? Keep hands on steering wheel. Hawak ko, huwag kang mag-alala. Syempre, pag umapa ka sa preno, magka-cancel yung cruise control. And lane keep assist, pag hindi ka nag-signal, magwa-warning siya pag hindi ka nag-signal. Tingnan nyo, ha? Oh, yung trut, nagbiblink doon, tapos babalik niya sa lane mo. Pero kung magsisignal ka, yan, nagsignal ako, magdi-disengage yung lane keep assist, papayagan ka niya. Tapos, mag-on ulit yung lane keep assist. Ayun, nag-on ulit, nag-green. Try natin mag-manual mode, mga paddy. Manual. Although this is IVT or CVT rin yun na pinaganda lang ng Hyundai. Daw, pinaganda daw. Intelligent variable transmission. Feel ko parang CVT rin naman. Although meron kang fake gears yan, pwede ko mag-downshift. Downshift, 6th gear. O, parang may gear din siya. 5th gear. O, diba? 6, 7. So, sa price niyang ito, pwede, diba? Kumpara dun sa ibang MPV, expander, blah, blah, blah. Yan ang ano dyan, labanan ng tech eh. Downshift, sport mode eh. Mili ko. Oh, yan oh, gumagalaw-galaw, gumaganon-ganon. Pero lagi kanya i-remind, keep your hands on the steering. Importante naman talaga yon. Hawakan mo pa rin yung steering wheel. Meron siyang collision warning kapag malapit ka na ron sa ano, tatry ko, papakita ko sa inyo ah. Saka parang medyo nagbe-brake din siya eh. Hindi ako sigurado ah. Kasi parang yung ABS niya gumagana mga paddy. Ayan oh. Prrrr, may gumaganon. Tapos medyo bumabagal siya. So hindi ko talaga masabi. Correct nyo na lang ako dyan sa comment section kung meron siyang auto brake or ano. Kasi ang hina eh. Hindi gaya nung sa Corolla Cross. Ramdam mong pumipreno. Ito parang may nagbabibrate lang sa ABS niya. Pero yun, may collision warning siya. Ayan, collision warning. Ayan na, oh. Ano mga, collision warning. O, oh, ayan.
Ganon. Ngayon naman, pag naka-orange yung mga paddy, kung nakikita niyo yung lane keep assist, kahit hindi ka mag-signal, aalaw ka niya. Pero although nararamdaman mo sa steering lumalaban, pero inaalaw ka niya. Hindi gaya nung green yun, nagwa-warning talaga siya na kailangan mo mag-signal. Pero ito, kahit hindi ka mag-signal, kunyari, medyo spirited ka sa expressway. Yan, ganyan-ganyan. Yan, inaalaw ka niya. Inaalaw ka naman yung lumikuliko. So, another tech na naman yun. Yun pala yun. Ngayon ko lang nakita. Kasi kanina, naka-green lang siya. Hindi niya ako inaalaw. So, meron palang ganun. Gaya niyan, hindi ako mag-signal. Biblink lang yung steering wheel doon. Bumalik ulit sa green. So, nagle-lane keep assist pa rin yan. Hindi ko ako dito. Parang binabalik niya. Ayan. Ihilo ulit ng green. Susundan niya lang ulit yung linya. Pero hindi niya ako winarningan na tututut. Hindi ka pag naka-green yun, hindi siya nagagaganon. Oy, nawala yung ano, nawala yung linya. Ito yun ang problema pag nawawala yung linya. Wala talaga siyang susundan. Tama na sa tech, puro tayo tech, doon tayo sa twisties. Nasa twisties na tayo mga buddy, Sampaguita. So ito ang pinakamalapit na twisties na pwede natin pagtestingan. So naka, ano tayo, naka normal mode. Yan, pilipit. Oh! Tingnan natin. Oh. Okay. Sumatak ah. So, hindi ako nagkakambyo mag-isa. Nahayaan ko lang siya. Twisties. Testing natin. Yan. Normal mode. Naka-aircon. It handles well. We're four sa car. Apat tayo. Bumigat tayo. So, kaya uphill lang. Inano ko, uphill tayo. Pake tayong Tagaytay. Ito, pinakamalapit. Testing lang muna natin yung normal mode. Siyempre, hindi tayo mag-i-eco mode dito. Kailangan niya ng power dito eh. Okay. So far, okay naman. Yun nga lang, pangit pakinggan. Kasi nga, CVT, IVT eh. CVT talaga to, mga padi, sa totoo lang. Na IVT, pinaganda. Intelligent. Wow! So, medyo mahaba-habang video to mga paddy, ha? Tisin nyo na lang. Siyempre, steering wheel, gaang, kahit ganyan twisties, napagaang. Yan, kahit one finger, liliko, kaya, gaang. Yan ang ano ng electronic power steering wheel. Yan ang CVT, IVT or IVT. Buksan ko yung bintana, ha? Para makita nyo yung action nung manibela. Okay, sport mode tayo mga paddy. Sport! Yan, sport mode, tapos manual. Downshift, third gear, second gear. Alright. Oy! You okay pa ko? Very good. Downshift. Mali. Alright. Let's switch. Woohoo! Downshift. Gang ng manibela. Walang effort. Yes! Op. So, syempre, mamaya, magpapatay tayo ng aircon. Tingnan natin kung anong madadagdag sa power niya. Oh, yes. Oh, yes. Handling is pretty good. Di siya masyadong nagro-roll. Although, hindi ko naman pinupush ng masyado. Kasi, syempre, kasama natin ng Mab Auto Crew. Yeah! Feels flat, mga paddy. Hindi siya masyadong nag-roll. Sarap ng handling niya. Yeah!
Siyempre, wala lang talagang ganong kalakas na torque. Oo, oh, mali! A pig! Wow! Nice view! Woohoo! Pwede, masaya! Hindi siya rolly, mga padi. Hindi siya nakakatakot iliko. Ah, mga ganyan, oo. Pwede. Ah! Sarap! You okay, paka? Hindi na sumasagot. Hilo na. Okay, very good. Why are you even playing? Huh? I'm spraying. Pre-pray na si Mami. Mami spraying. Oh, nakapatay aircon natin, ha? Baka may makasagutan na naman ako dyan eh. Yeah, this is an MPB. One of the most fun MPB, siguro, siguro. Di ganun ka-powerful, pero once na nakabuelo, okay na. Woohoo! Yes! Not overheating. Di bumibigat yung manibela. Di mo maramdaman na ano. Dangerous curve ahead. Grip is medyo mahina ang grip ng goma. Although tolerable kasi MPB naman to, hindi mo naman talaga to ipupush dapat ng ganito, but ganito lang talaga tayo. We're having fun. So far, pag kumakambyo ako ng... Pag nasa manual mode akong kumakambyo, smooth naman siya. Itong blind spot talaga na to, medyo di ko type eh. Okay na sana mga padi eh. Sarap driving sa ganito kung gusto mo ng medyo... spirited. Sarap, apat kami, medyo mabigat. Okay naman, maganda handling. Although yung gulong, naramdaman ko medyo may slippage ng konti. Ito pa nga pala mga padi, medyo alam nyo naman ako, maliit lang ako. Tapos binababa ko pa yung upuan. Medyo natataasan ako dito. Pati doon sa likod yung bata, yun o. Anyhow mga padi, yan ang dynamics ng Hyundai Honda Stargazer pagdating sa twisties. Although hindi ko na ganito yung expander, hindi ko pa naman na-review yung Veloz or yung ano yung ano ng Veloz, lower variant ng Veloz. Yun na yun, Avanza, Livina, hindi ko pa rin na-review. Pero I think this one handles like semi-sporty. Masarap ang handling niya, maraming tech. Very helpful tech.
lane keep assist, collision warning, marami pang iba. Oh, marami pa siyang ibang tech, blind spot monitoring, may rear camera, although regular na yan ngayon, mga padi. But anyway, for this price, I think sulit itong GLS 1.5 IVT na to. Anyhow, mga padi, sana itong video na to ay makatulong sa pagde-decide nyo kung kayo ay nagpaplanong bumili ng Hyundai Stargazer. I can say it's a good car. Ang sarap ng handling niya for a MPV. Although, alam ko medyo pricey siya compare sa iba, but sulit naman yung mga tech. Ganda handling. Kumpara sa ibang MPV, mas marami siyang tech. So, panalo ka na dun. Anyway, thank you for watching. Hit the like button kung na-enjoy nyo itong video na to, mga padi. And subscribe na rin kayo for more straightforward car reviews at mga road trip ko sa buhay. Okay? I'll see you next time. Bago ko makalimutan, mga padi, bumalik na rin ako sa one bar saka yung may warning ng fuel gauge. So, naka-trip ako ng 172.3 kilometers. Ang kinarga ko kanina is 1,000 pesos. Nag-total siya ng 15.87 liters. 172.3 divided by 15.87. So, equals 10 liters. Nakarating ako ng Makati, Taguig, ikot-ikot sa Taguig, tapos Tanawan, Talisay, akyat ng Sampaguita, Tagaytay. Yun ang nabiyahe ko. So, 10.8. Pero dito, ang average niya, mga padi, 12.3 kilometers. So anyway, hindi pa naman natin talaga sure kasi hindi ko naman na full tank. Pero at least close to that. Yun lang. Nakalimutan ko lang ibanggitin. Anyhow, thank you for watching again. Bye-bye!